love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. May malasakit. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Umaga na, nakahilata pa kayo, gising na, tandami pang kailangan gawin. Kapag narinig na ng mga anak ko ang sigaw ko, babangon na yan isa-isa. Pupunta na sila sa kanya-kanyang toka sa bahay. May magwawalis, may magpapaligo sa baboy, maghuhugas ng pinggan at magluluto. Pagkatapos ng mga gawaing bahay, saka kami mag-aalmusal. Pero hindi naman kami laging ganyan dahil may bahagi sa buhay namin na hindi kami makakain. 22 years old pa lang ako nang isinilang ko ang panganay kong si Larry. Noong kapanahunan namin, bata ka pa lang, pwede ka nang mag-asawa. Ayoko nang ikwento kung paano ko nakilala ang walang kwentang tatay ng mga anak ko. Napakaraming hirap ang naranasan ko sa kanya. Ipinagbubuntis ko ang pang-apat kong anak nang iwan niya kaming mag-iina. 31 years old ako noon nang ako ay maging single mom. Grade 6 lang ang tinapos ko kaya lakasan na lang talaga ng loob kung paano ko sila bubuhayin. Naglabandera ako, nagmamanicure pedicure, nagpapataya ng ending at wedding, naglalako ng halo-halo sa sabungan tuwing linggo. Pag tag-ulan naman, nangungupahan ako ng lupa para magtanim ng palay. Doble kayod na ako sa pagtatrabaho, pero hirap pa rin kami. Nag-aaral na kasi ang tatlong anak ko noon. Natatandaan ko pa yung mga panahon na magtitimpla ako ng powdered orange juice, pero sobrang labnaw. Tapos tatamisan ko lang, masabi lang na naka-juice ang mga anak ko. Gumagawa ako ng tinapay na may palaman na manipis na margarine, tapos bubudwaran ko ng asukal. Baon na nila yon sa maghapon. Ang hirap isipin kung paano kami nakakaraos. Yung bunso ko noon na si Noy, sakitin pa nung bata, uhugin, tapos galisin. Di ko na siya kayang pagatasin kaya na lang ang pinapadede ko sa kanya. Napakahirap na maging single mom. Andyan na babastusin ka ng mga tao kasi sasabihin nila sa'yo yung ganito. Ayan, nag-aanak-anak ka, hindi mo pala kaya. Alam mo, sexy ka. Ibenta mo na lang kaya yung sarili mo para may pangkain ng mga anak mo. O di naman kaya, ampunin ko na yung bunso mo. Total naman, hindi mo naman kaya magpagatas. Lahat ng pangungutya ng mga tao sa sabungan ay tiniis kong mag-isa. Iniiyak ko na lang sa Diyos ang lahat ng mga pasanin ko. Ang iniisip ko lang noon, kailangan kong buhayin ang mga anak ko sa malinis at tamang paraan. Kailangan ko silang mahalin, kailangan ko silang ipagtanggol. Itinuro ko sa mga anak ko na patawarin ang mga nang-aapi sa amin dahil ang buhay ay parang gulong. Pasasaan pat makakaraos din kami at hindi na kami aapihin. Taong 1989 nang makilala ko si Joe, isang retired US Army sa loob ng sabungan. Naghahanap daw talaga siya ng babaeng matutuka, may aahon sa putikan. At dahil maganda at sexy naman ako ang natipuhan niyang pormahan. Sabi ni Joe,
Pakakasalan daw niya ako. Pero ang kondisyon ko sa kanya, kung mamahalin niya ako, kailangan mahalin din niya ang lahat ng anak ko. Sa kabutihang palad, inari naman niyang parang sariling anak ang mga anak ko sa una kong asawa. Nagkasalpo ka na at nagkaanak kami ni Joe ng isa pa. Nagtuka ka na. Si Joe ang naging susi ko para makapunta sa Amerika kasama ng mga anak ko. Naging liyamado na talaga kami sa buhay, lalo na nang makatapos sila ng pag-aaral. Ngayon, may anak na akong nurse at midwife. Si Noy na dating uhugin at galisin, poging-pogi, makinis at dentista na ngayon. Taong 2008, pumanaw si Joe dahil sa sakit. Iniwan na naman ako ng partner ko sa buhay. Pero this time, iniwan niya kami na may marangyang kinabukasan. Minsan naluluha na lang ako kapag naiisip ko ang mga pinagdaanan namin. Ang buhay pala ay parang isang malaking sabungan. Maingay, magulo, at lahat ng parokyano gustong manalo. Kailangan mong sumugal sa mga oportunidad para makasurvive. Kailangan ay malakas ka ring manalangin. Kapag ang sipag mo ay kinapitan ng swerte, instant celebrity ka dahil dadami ang gustong tumaya sa'yo at mapapalunok mo na ang mga bashers mo. Ako po si Rosa, tambalanista mula dito sa Las Vegas, at ito ang aking kwento. Si Rosa. Rosa! Beke naman. Naman dyan ah! Sensado ka na. Dahil kay Joe. Oh, Yan, nakaluluwag-luwag na. Yan na naman talaga tayo eh. Mga halimbawa ng mga kapwa nating Pilipina na naangat na naman ang buhay. Yan. Congratulations sa iyo, Rosa, kasi una, tinaguyod mo ang ang mga anak mo kahit ikaw ay isang single mom na despite and in spite of all the pang-aapes of the other people in the neighborhood, yan. 'Di ba? Sa gitna ng lahat ng pangungutya, 'di ba? Ipamigay mo na lang 'yung anak mo, magpakapokpok ka na lang. Benta mo na lang katawan mo. Oo, anak ka ng anak, hindi mo kaya, 'di ba? Oo, yan ang sabi nun, no? Sa gitna ng lahat ng bashing, kasi noong panahon na 'yun, ang bashing diretso sa mukha mo eh. Nung araw, alam mo kung sino 'yung kalaban mo. Nakikita mo, makakaganti ka dati. Oo, dati sinabing- makakalmot mo dati, Yan, di ba? yan. Kasi nung araw, kapag may magko-comment sa'yo, diretso sa mukha mo, o kaya Oo. malalaman mo sa mga chismosang kapitbahay, so matutunton mo eh. Totoo. Ngayon kasi ang mga bashers, mas duwag. Dahil ang mga bashers ay nakatago sa kanilang mga keyboards, Tama. behind fake accounts, o di ba? So, ikaw nung araw, may bashers ka na, di ba? Sinasabihan ka ng hindi maganda, pero anong ginagawa mo, ate girl? Anong ginawa mo, ate Rosa? Bumangon ka ng paulit-ulit. At Tama. nakakabilib yun. At Diba? pinatunayan mo sa kanilang lahat na wala kayong kwenta. Ako Correct. may patutunguhan ang buhay ko ngayon. Tama. Nasa akin ang huling halakak. Correct. No ngayon kayo. Diba? Huyo kayo gayon, huyo. Tama. Kayo sa akin ngayon. Anytime na gusto kong manood ng concert ni Celine Dion sa Vegas, pwede kong gawin. Yan. Diba? Anytime na gusto kong magpa-picture sa Caesar's Palace doon, diba? Pwede kong gawin. Panis kayo ngayon na dati Kaya nga. nangaaway sa akin. May tuwang na ako Oo, ngayon. correct! Las Vegas, diba? Diba? Maliban doon, syempre yung makita mo yung anak mo na dating awang-awa ka kasi nga walang baon sa school. Correct. Pero ngayon, Uy, isa- lahat kami, diba? lahat kami nakarelate dun sa juice na kulang sa lasa. May kulay lang. Buti Masabi nga- lang tsaka sa tinapay na may manipis na margarine at O kaya- asukal. Yan din ang mga baon namin dati. Dati yung mga juice natin, yung ano lang, syrup lang, ay, may amoy lang, pero ako totoo siya, ano lang siya, food color lang food yun. color. Ano yan? Diba, Nakarelate kami. O lalagyan mo lang ng asukal, yun na yung juice mo sa bahay ninyo. Tapos pag yan. noodles ang ginagawa yan, nilalagyan na dinagdagdagan ng miswa. Yan, Tapos para mainit na dumami. tubig para Correct, dumami. Para dumami. Relate na relate Tama. kami, di ba? Pero tingnan mo yung mga ganyang klaseng. Ako para sa akin, mas maganda nga yung mga taong nagsimula sa humble beginnings. Di ba? Katulad niya ni Rosa. Kasi di ba, ngayon, ang sarap niyang balikan lahat
Tapos kung paano mo kinaya, 'di ba na wala ka na ngang pambili ng pangkain ninyo, iisipin mo pa yung pang-ointment ng galisin mong anak, 'di ba? Or bumili ka ba ng ointment o tiniis mo na lang? Oo, Ikaw, partner. hinayaan. Ikaw, partner. Anong ginawa ng mama mo? Sa mga galis mo ng araw. Alam mo, na-realize ko nga dati, parang dati ko, napabayaan ba ako? Ba't ang dami mong galis? Baka Yun lang sa dati ko garden, yung mga herbal. Oh, Buko lang. ay, correct. Oo. Tapos yung mga katas noon, okay, Oo. yung tinatapal-tapal ng mga Dati ano. ko may kurikong ako sa kamay eh. Inamin. Tapos, hindi, ang mahalaga naman, partner, may ipakita natin na wala ka ng kurikong ngayon. Hindi ka na kurikungin. Tapos sasabi nung lola namin, "Kasi wala ka pambili ng ng mga ointment O, kasi kung ano." mahal. Mahal 'yun, di lahat sa probinsya wala namang masyadong Drugstore nung araw. Kung may Oo. butika man sa bayan nyo, isa lang. Biogen. Malayo pa. Tapos hindi pa available lahat ng Oo, gamot. correct. 'Di ba? So yung mga yung mga immediate medication. So gagawin ng lola ko magpapakulo ng tubig. Oo. Yung gamot daw sa kurikong 'yon. Tapos Ganon. lalagyan ng asin yung tubig. Okay. Tapos ilalagay ko lang yung kamay ko. Ang init kaya. Habang kumukulo. Hindi, gets ko yung idea. Wala, bata pa lang ako, nag-uugat-ugat na ako. Diba? Yun po ang simula ng pagkapasma ni Chuper. Kaya nga yung kamay ko nanginginig eh. Huwag niyo akong husgahan kung bakit pasmado yung kamay ko. May dahilan kung bakit. Nakaka-allergy. Hindi, pero gets ko Correct kung talaga. Hindi na joke lang yun. Hindi, pero gets ko kung halimbawa yun yung mga paraan noon. Tapos Oo. wala kang pambili. Siyempre, mag-ano ka sa mga, yun naman yung mga home remedy. Yes. Diba? So, di ba, yun yung kwento mo, Rosa. I'm sure, ginanon mo din yung anak mo. Di ba? Yun na yung mga pwede mo. Ano ba mga pwede mong itapal dyan sa mga sugat-sugat, yung mga sipon-sipon, di ba? Yung mga ganyan. Pero, tingnan mo naman ngayon. Di ba? At binigyan ka pa ng bagong pag-ibig. Totoo Di ba? yan. Yun yung maganda dyan. Umiikot talaga ang gulong ng buhay. Huwag kang mag-alala kung ang pinagdadaanan mo matindi, masakit, masaklap, at madilim. Di ba? Kasi pasasaan pat matatapos din yan. Totoo yan. Lahat tayo binibigyan Dadaloy ng din dadaloy din ng ginhawa. Di ba? May liwanag din ang buhay. Wait ka lang. Sabi nga ni Catriona Gray, ang silver lining. Yan. Di ba? Nandyan lang yan. At ako naniniwala ako ng bawat tao may kanya-kanyang panahon May kanya-kanyang panahon, may Oo. kanya-kanyang kwento. Yes, maaaring sa panahon ngayon hindi kasi naswerte, sunod-sunod yung kamalasan mo, pero magtiwala ka lang, darating yung panahon mo, doble-doble pa yung ginhawang matatamasa mo. Sabi nga daw nila kapag kami pinagdadaanan kang matindi, tas mahirap, tas masaklap, ma-excite ka dun sa blessings na paparating eh. Totoo. Kasi kung ano yung hirap na pinagdadaanan mo, merong kapalit yan na matinding grasya. Tsaka lagi nating tatandaan na merong ikatlong araw. 'Di ba? Merong Biyernes Santo, 'di ba? May pagdadaanan natin ng masakit, Oo. masaklap, Malungkot. mahirap, 'di ba? Pero laging may resurrection. Merong on the Pagkabuhay. third day, correct? Laging merong on the third day. And ikaw, 'di ba? Naranasan mo na yung grasya at ginhawa at yung pagkabuhay. Just trust the process. Correct. Tama. Trust the process, hold the vision. Keep the faith. Di ba? Correct. Yun ang sinabi niya, magdasal ka lang. Hindi Oo. nawala yung Paniniwala niya. kapit niya kay Lord eh. Nagdasal lang siya nang nagdasal sinabi niya, Lord, sana makaahon din ako sa buhay. Nung nakaahon siya, bonggang-bonggang, marangyang buhay, dentista Correct. ang anak. May nurse, may nurse, may dentista, midwife. may midwife, lahat nasa medical field. Diba? Diba? Tas Binigay talaga tas lahat. Vegas. Oo. O, ang gaming mo na ngayon, hindi lang basta sabungan, online gaming in Las Vegas. O, diba? God is so good to you. Ang magandang hugot dito sa mga nakikinig yun ang price mo kapag hindi ka bumitaw. Tama. Never siya bumitaw. So imaginein mo na lang kung bumitaw siya. Correct. Kung pinakinggan niya yung Sinabi ng ibang tao na ipamigay yung anak. Kasi Oo. pinakinggan niyo yung mga sinabi ng demonyo sa Correct. paligid, di ba? Oo. Dahil hindi ka bumitaw, ayan ang reward mo. Tama. Kaya kapit ka lang. Yun yung lagi nating sinasabi, kapit lang. Kapit lang. Huwag ka talagang mawawalan ng pag-asa. Everything will be okay. Siyempre, mahirap eh. Totoo. Diba? Minsan nga, diba, meron ako nabasa recently na very powerful. Ang ganda. Sometimes, kapag feeling mo, ibinaon ka, 'di ba? Ibinaon ka ang dilim, 'di ba? Parang nandun ka sa lugmok sa ilaliman. Isipin mo, kaya ka pala naging ganon ay dahil
mag-grow ka eh. Parang seed. Tama. 'Di ba? Ang seed. binaon. Binabaon sa ilalim. Madilim. Ang dilim. Mabaho. Parang hindi ka masikip. makahinga. 'Di ba? Parang there is no way na makakalabas na ako dito. Yung pala, 'di ba? You will actually grow. Meron palang mas magandang pwedeng mangyari sa kapag ka nilagay ka sa dilim. At yun yung yung that part of your life na medyo madilim. Yun eh. Yun Totoo. yun. Pero tingnan mo naman ngayon, 'di ba? Ang yabong mo na. Diba? Yabong and mayabang na, Tama. 'di ba? Ikaw na ang kinaiinggitan ng mga tao sa For all we know, ikaw ang reyna ng Las Vegas. Hindi mo lang sinasabi sa amin. Kasi Kaya ayaw upbeat mo. ka naman. Kasi ayaw mo mautangan ng tambalan. Utangan niyo. 'Di ba? Reyna ka na diyan. Ako, pwede na sa akin, pabango. Di ba kayo, anong gusto nyo? Nagbili na kagad. Di baka sakaling umuwi ka ng Pilipinas. Baka, di ba, gaano ba naman, dumang ka sa Love Radio. Ako para sa akin, hindi mo naman kailangan mag-effort pang umuwi ng Pilipinas. Mas mahal yon. Padala mo na lang. Pwede rin. Padaliin natin ang buhay mo. Hindi din kailangan ibalot, mag-shopping pa sa mga kung saan-saan. Online transfer. Wire us the money. Money Oo, remittance. correct. Madaming ways. Sabagay. High-tech na ang world. Huwag nating pagurin si Rosa Oo, kasi na inisip ko, abalahin nyo pa. May edad na din. Diba? Abalahin nyo, mag-iisip ako anong bibilhin. Oo, may edad na to, partner, kasi ang bashers niya, Oo. hindi pa online eh. Oo. Bashers niya nung araw. Sa sabungan. Oo, sa sabungan. So, ibig sabihin, hindi niya naabutan pa yung mga online bashing. So, medyo may edad na to. So, huwag natin pagurin. Padala mo na Padala lang. mo na lang yung Money pera. transfer, sabi nga ni Tanghenyo. Tarat lang. Ito, sakto to sa mga ngayon marami tayong, again, naalala ko ulit yung diniscuss ni Father na sa panahon ngayon maraming pinagdadaanan. Marami rin tumatawag sa'yo. Ano ba yung mga chicks mo, Tanghenyo? Sabihin mo, mamaya na nagtatrabaho ka para may pambayad ka sa chicks mo. Na maraming pinagdadaanan na maraming Hirap. humantong doon sa pagpapatiwakal na nakakalungkot. So, eto sana magiging inspirasyon tong Yes. kwento na to na wag kayong bibitaw ano bang mangyari. Correct. Totoo yun. Huwag bitaw. Ang kwentong ito ay para sa iyo, kabisyo, na may matinding pinagdadaanan ngayon. Nakagaya ni Rosa, matindi din ang naging pagsubok sa buhay pero kinaya dahil ang sabi nga, kapit lang. Kaya ikaw, kabisyo, Kapit lang. Huwag kang bibitaw. Kapit. Yan. Kapit. Di ba, Kapit ka matotoo lang. yung manalig ka lang, maniwala ka lang, nagbibigay sa iyo yung tamang panahon kung saan naanihin mo lahat ng paghihirap And alam mo, Rosa, for sure, kung meron ka lang na-touch na isang tao o dalawang tao dahil sa pakikinig nila sa kwento mo ngayon, I think yun yung isa sa mga rason kung bakit kailangan mong pagdaanan yan. Diba? Tama. Kasi nakapagpabago ka ng perspektibo sa buhay. Correct. Tumatak sa akin yung yung napakagandang linya nung nag-send din kamakailan lang sa Mahiwagang Burnay na sabi niya, mahalaga sa akin na ipinanganak akong mahirap kasi wala akong ibang direksyon kundi ang umangat. 'Di ba? So posibleng ganin din yung istorya mo. Oo, nakapit lang. Pasasaan pa't magiging maayos din ang buhay, iikot din ang gulong. Tama. Diba? Saka wala ka nang pupuntahan, mahirap ka na kundi doon na sa Oo, taas. pataas. Thank you, Rosa, for sharing your kwento with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin ganyang klaseng kwento, nakaka-inspire, pwede rin nakaka-lurk, nakakatakot, nakaka-stress, nakakaloka. Lahat ng diba? nakaka, pwede. Yan. You may email us. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Gotta go, mga kabisyo. Ingat po kayo, ha. Medyo umuulan-ulan, Oo medyo nga. mainit in some parts, pero umuulan-ulan pa din. Diba? May dahilan po kung bakit yung ibang mga syudad wala pong pasok. Stay home, stay safe, and stay dry. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yan! Programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one SM radio station.